Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Andito na naman po ang inyong Clara Tita. Samahan niyo po ako ngayon bago mag-alauna ng hapon para sa ating programa ang AgriSenso sa Agrikultura. Aasenso ka. Ayan ha. Anong problema sa aking damit ngayon? Sana hindi ako nakaputi. Dahil ang ang puti rin pala ang background ko. Pero ito yung nahugot ko sa aking closet. Wow, closet! Oo, diba? So, dapat hindi ako nakaputi. So, dapat pala hindi ako nakaputi. Kailangan hindi puti ang aking susuotin dito sa aking AgriSenso. Kasi puti yung background ko, diba? Hello po sa nanonood sa atin ngayon live sa ating Facebook page. Thank you so much po sa inyong patuloy po na pagsuporta sa ating programa. Ganon din po sa ating King's Radio stations via 93.5 dyan sa Maya Davao de Oro at tayo ay naririnig din dyan sa Maya Davao del Norte. Hello po sa mga nakikinig sa King's Radio, 93.5 King's Radio. Ganun din po dyan sa may Hinatuan, sa Surigao del Sur. Hello via 102.5 at dito po via 99.5 San Francisco, Agusan del Sur. Hello po sa inyong lahat dyan. At sa may Visayas area via 88.7 Kings Radio Himalalod at 90.7 Kings Radio Iloilo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa akin. O diba? Kahit ganito po ang ating buhay, pabago-bago ang ating panahon, wag po kayong mag-alala. As long as tayo ay safe always, tayo ay nasa maayos na sitwasyon, good health always, walang problema. Magpapatuloy po ang ating buhay. Kahit meron tayong mga problema, magpapatuloy pa rin ang ating buhay. Ganun talaga ang buhay, weather lang. But anyway, ang ating Agri-Unique Chika po ngayong araw na ito ay napakagandang topic. Diba? Yan po ang isi-share sa atin ngayon ng ating ka-farming at ka-content creator na si Sir Jid. But bago po ibigay sa inyo ang ating topic ngayon, ay gusto ko po munang makisuyo sa inyo na i-share po ang ating live. Kung kayo po ay nakikinig sa atin or nanonood sa ating live ngayon sa Facebook, AgriSenso sa Agrikultura, please po, paki-share po ang ating live ngayon para mas marami pa po ang makakaalam sa good news na ibibigay ko sa inyo ngayon sa ating Agri-Unique Chika. Lalang-lalo na po doon sa mga nagpo-farming, diba? Lalong-lalo na po doon sa mga nasa bukid na nakikinig ngayon sa atin via King's Radio, kung ano po ba ang magiging swerte natin. Swerte natin kung tayo po ay nasa ating bukid, 'di ba? Yung mga taga city kasi gusto silang pumunta sa bukid dahil sa fresh air, magandang tanawin. Pero pag sila ay yung mga nasa bukid naman nakatira, gusto nila na pumunta sa city para maiba din naman ang kanilang nakikita, 'di ba? Pero ang i-share ko sa inyo ngayon is kung paano natin paano tayo makahanap ng tagumpay. Ayan, paano tayo makahanap ng tagumpay sa mga produkto na andyan po mula po sa ating bukid. Okay? So yan ang i-share sa atin ngayon na diskarte mula sa ating ka-farming at ka-content creator na si Sir Jid. Ayan, take it away, Sir Jid. Ano po, magandang araw po. Live tayo. At inayos ko lang, senior ko lang sa Farming Business ATVP para sabay-sabay tayo ngayon napapanood. Itong ating live ngayon. Sa mga nais magpa-shoutout ay pwede kayong magmensahe dito. At ayan, ngayon ay meron nga pala tayo itong shake. Ito yung ating pang-umpisa, no? Gusto ko lang i-share sa inyo. Itong shake na mango shake ito. Na napakasarap na mango shake din ito, no? So ngayon, kaya tayo may mango shake. Kasi gusto kong i-share din sa inyo yung topic kasi natin, no? Tungkol din sa ganito. No, tulad ng mga mango shake at tulad ng mga
mga nababanggitin natin lagi sa pag-uumpisa natin na mag-business dito sa farming o kahit na hindi naman sa farming, kahit na hindi business sa farming, maging yung mga business sa paligid, no, madalas ay meron silang ginagawang dinadagdag na value doon sa kanilang negosyo. Halimbawa doon sa goat farming, no, sa goat farming, hindi lamang sila simpleng nag-aalaga ng kambing na binibenta yung kambing tapos yung mga tawag nito, yung mga produkto nila sa kambing na mga fresh milk ay yun lamang ang binibenta, hindi lamang ganun na basta yung kanilang ginagawa. Kaya't marami ring napapalago yung negosyo nila sa kabila ng medyo kaunti rin kambing nila kasi yung mga produkto nilang gatas ay ginagawa nilang ice cream, no, parang nagdagdag sila ng produkto mula doon sa kanilang existing na product na mula doon sa fresh milk, no, ginagawa nilang ice cream or yung mga mas pinaprocess pa nila na mas masarap na fresh milk pa na naibebenta nila sa market. No, yun yung example natin na nagdagdag sila ng value kaya mas nagdagdag rin ng kita, nagdagdag na income mula doon sa kanilang ginagawa. No, katulad ng pinakita natin na mango shake, di ba? Merong mga produkto sa atin sa bukid, mga mango, pag nahinog, binibenta natin yung mango. So marami na tinatapon lamang nila yung mango kapag nabubulok, pinapakain sa mga alagang hayop. Pero marami din ang nakakagawa ng mga proseso naman. Merong gumagawa ng mga dried mango, no? Merong gumagawa ng mango shake. So ganun din ang kanilang pamamaraan. Wherein marami ngayon maraming mga nag-click din. Kung mapapansin natin pagpunta natin sa mga may mga lugar na nag-click din yung mga ganong produkto wherein lumalago, no? Nagkakaroon sila ng maraming mga outlets kasi gumaganda, mas maganda rin yung paggawa nila, pagbuo nila ng produkto nila, no? Mas siguro mas masarap kaya't naibebenta rin nila ng maganda at kumikita sila. So ganun din sa farming na imbis na simpleng pag-alaga lang kasi alam naman natin na marami rin mga nag-aalaga ng hayop, may mga nag-aalaga ng baboy, may mga nag-aalaga ng manok, may mga nag-aalaga ng itik. No, hindi lahat ng nag-aalaga ng hayop ay lumalago, napapalago nila. Hindi lahat ay napapaunlad yung kanilang pamumuhay mula dun sa alaga nila. So marami, gumagawa rin sila ng dagdag na diskarte. No, katulad dun sa mga nabisita nating farm. No, may mga farm tayo, may mga nabisita tayo, mga nag-aalaga ng itik. No, mayroong mga nag-aalaga ng itik na naka-pure feed sila. So meron tayong mga nakakausap din na nalulugi daw sila kasi mahal ng feeds tapos yung kanilang produkto ay hindi naman ganun kamahal nilang naibibenta kasi syempre pare-pareho lang yung benta pagdating sa market. So may iba, ang paraan nila, meron tayong nakikita na pinapakawalan yung mga itik sa mga palayan sa panahon ng tag-ani. So nililipat-lipat nila. Halimbawa, sa ngayon, yung season na to, tag-ani dito sa lugar, isang lugar dito sa Zamboanga del Norte, example, no, kapag tag-ani doon, nandun yung itik, tapos kapag naman tagtanim na, at inaalam din nila kung saan pa yung mga taniman ng palay na kung saan magiging bakante sa susunod naman na buwan. So, halimbawa, ito, tagtanim ngayon, tapos yung kabila pala, tag-ani pa lang. So, susunod na buwan naman sila magiging bakante yung palayan. So, doon na naman nila nililipat yung mga itik. Ang gastos nila, no, ay kapag naglilipat sila ng itik, halimbawa, yung itik nila, ibabiyahe nila, no, ayun, magastos yun kasi kung wala silang sariling sasakyan, nag-rent sila. Kung sobrang daming itik, umaabot din ng merong umaabot ng mga 10,000 itik. So, sobrang dami. So, kailangan sobrang laki din ng sasakyan na kailangan nilang paglagyan o pabalik-balik yung sasakyan para hakutin yung mga itik. No, may mga ganong sitwasyon. So, napapagastos din sila doon. Habang naglilipat, siyempre, pinapakain ng feeds yan. Naka-feeds yan habang naglilipat pa lang. Tapos, pagdating doon sa area, kapag yung itik ay hindi naman nabibigyan ng sapat na feed, so medyo, pa yan, no? Babalik pa yan kapag pinapakawalan sa palayan, mag-aantay ka na naman na bumalik sa tamang katawan yung mga itik para mag-provide na naman ng mga itlog. No? So, doon, no, after mga ilang linggo, doon naman magsimula ang mga itlog na naman yung mga itik. Kaya't gumagastos rin, pero kapag nandun na sa pwesto, nandun na sa mga palayan, no, kapag medyo matagal na, ay nagiging productive at wala na silang ginagastos pa na feeds. Ang binabayaran na lang nila yung taong nagabantay. So, yun yung mga nila pamamaraan. Ito ay napulot ko lang din doon sa mga experience doon sa mga nakakausap din natin sa ganong sistema ng pamamaraan, no, sa kanila pag-aalaga ng itik. Meron ding iba, no, nag-aalaga sila ng itik na kahit na nakakulong lang at nangungulekta sila ng mga dagdag na pakain sa mga itik nila. No, may mga itik na pinapalaki pa lang, hindi pa naman talaga kailangan na purong feeds talagang ibibigay, no, habang sa ongoing pa lang yung pagpapalaki. No, nagbibigay sila ng mga
mga galing, kinokolekta nila ng mga balat ng gulay, balat ng prutas, o yung mga reject na gulay doon sa mga palengke, piniferment, o may iba niluluto. So, depende sa magiging diskarte din. So, yun yung mga dagdag din ng mga diskarte nila. Wherein tulad na nabanggit natin, hindi porkit nag-alaga ka ng itik ay kikita ka na, yayaman ka na. So, marami rin nag-alaga ng itik na meron silang dagdag na ginawa. May mga diskarte silang ginawa. O sabi nga nila, mahirap din talaga kasi hindi rin ganun kadali. Kasi marami kang gagawin eh. May extra kang gagawin. Hindi tulad ng purong nag-alaga ka ng itik tapos pibili ka lang ng feeds. No, napakadali lang bumili at napakadaling makuha yung feeds doon sa mga poultry supplies, agri-meat stores. Ang kailangan mo lang, malaking pera, malaking puhunan. Ang problema naman, yung bawi, pag nagbenta ka na, so kailangan mo naman ngayon na may benta siya ng mas mahal para ikay kumita. Kaya sa ilan, ang ginawa nila, nagdagdag sila ng trabaho. Gumawa sila ng dagdag na hakbang na hindi man siya ganun kadali, pero mas nagiging mas malaking tipid pero nabibigyan pa rin niya ng sapat na pagkain yung kanyang mga alaga dito sa mga itik or dito sa mga itik na naka-feeds or doon sa mga itik na pinapakawalan nila. So may ibang pamamaraan din. Ganon din, tulad na nabanggit natin kanina, doon sa mga nag-alaga ng kambing, merong mga nag-alaga ng kambing na yun, meron silang yung produkto nila, imbis na yung gatas, yung ibibenta lang nila. So gumagawa sila ng ice cream, no? May mga gumagawa ng cheese, pero yan ay hindi rin ganoon kadali. Kasi may mga proseso din yan, kailangan natin mag-apply pa syempre ng mga permits at kailangan natin diyan yung mga processing area natin, kailangan talagang yung mga naka-stainless, 'di ba? May mga ganong requirements. So medyo magastos din talaga 'yan. No, pero pagka pinasok natin at talagang hilig naman talaga natin, meron tayong diskarte na nagagawa, no? May chance din na magagawa natin, makakamtan natin yung ating mga pinaplano, yung ating pangarap pagdating dito sa farming, no? Tulad ng nabanggit natin, kailangan natin magdagdag ng diskarte dahil hindi naman lahat ay nabiyayaan o nakakasigurado na sila ay kumikita pagdating sa ganong klaseng negosyo nila. So marami din na nagnegosyo na hindi naman kumikita. Kaya't kailangan meron tayong dagdag na gawin. Yung sabi nila, yung mga dagdag na value, additional value doon sa ating produkto para naman mas mahal nating may benta. Merong iba din, balik tayo sa itik, merong iba din yung itlog ng itik, imbis na ibenta nila ng preskong itlog, may iba ginagawa nilang itlog maalat, merong gumagawa ng balut, no? Nagdagdag sila ng puhunan. Siyempre, kailangan mo ng incubator. So sa itlog maalat, kailangan magdagdag ka ng asin, kailangan magdagdag ka ng oras, ng panahon kasi iproseso mo yung itlog eh. So may mga ganun silang ginagawa. Nagdagdag sila ng trabaho pero nagdagdag din ng income sa kanila kasi mas mahal na nilang naibibenta. No, pagdating doon sa balutan, marami tayong mga nakikita rin na hindi lamang siya simpleng kasi meron din silang natutulungan pagdating doon kasi tulad sa Dipolog Boulevard, ang daming mga naglalako ng ng mga balot. So maraming nabibigyan din ng tsansa, maraming nagkakaroon ng dagdag na trabaho. Kasi meron silang mga tagalako, no? Yung iba imbis na ibenta nila yung balot, no? Imbis na ibenta nila ng mura, so kumuha na lang sila ng tagalako, no? Tapos doon sa tagalako naman, yun yung kanilang sinisharean din ng porsyento kung gaano kadami yung naibebentang balot, no? So yun yung kanilang nagiging dagdag paraan din. Wherein hindi lamang sila ang kumita kundi nagkapagbigay din sila ng trabaho doon sa kapwa nila, lalo na doon sa community nila na maraming mga walang trabaho. So yun yung maganda din sa ganong klaseng negosyo. Pero ito lang na makita natin na hindi rin ganon kadali, no? Marami ring mga diskarte kailangan natin gawin syempre. Sa iilan na nagplano pa lang, so for example, kung iniisip pa lang natin na mag-business sa ganitong paraan, kailangan din muna nating planuhin, kailangan muna nating pag-aralan kasi ang dami pang pupwede nating pagdaanan, no? Hindi naman tulad na nabanggit natin, hindi naman ganoon kadali, hindi ganoon ka basta-basta na lamang na mag-alaga ka ng itik, naka-pure feeds ka, tuloy-tuloy, no, tas nagbalot ka, ay siguradong kikita ka na. So may mga diskarte ka pang gagawin. Dahil syempre nandiyan din yung mga tsansa ng pagkakasakit ng mga alaga natin, yung nandiyan nag-umpisa sila 7 pirasong kambing, tinatyaga lang nila na habang tumatagal, habang tumatagal nag-upgrade sila. So hanggang sa mga nagiging upgraded yung kambing nila, no, dahil nga sa passion, hilig, tsaka yung talagang gustong-gusto niya, happy siya doon sa ginagawa niya.
kung ano-ano na lang yung kung anong nakikita na improvements na pwedeng gawin doon sa kanyang negosyo ay in-apply niya, no? Katulad doon sa kambingan, no? Nakita niya na maraming mga upgrades silang pwedeng gawin. Hindi lamang tayo nakastick doon sa native, no? Kasi dito sa farming, ang daming pagkakataon na ngayon, ang daming chances. Kasi tulad na nabanggit natin, hindi tayo nakastick sa kung ano lang ang meron noon. Sa ngayon kasi marami ng mga pag-aaral, marami mga ginagawang pamamaraan para mas lalong gumanda naman yung product natin, gumanda yung produksyon. No? Katulad doon sa pag-aalaga ng mga kambing, no? Wala tayong ngayon wala akong binabasa kaya ito minsan nakaulit-ulit yung natin sinasabi. No? Katulad sa kambing, ano siya, no? May mga upgrade siya. Merong mga kambing na pang milk type, meron din kambing na mga pang meat type, no? Itong natin in general to, pwede nating i-apply sa mga baboy kasi may mga hybrid din ng baboy, may hybrid din manok, sa kambing may hybrid din. Pero dito sa kambing may mga pang meat type, yan yung mga Anglo Nubian, yung mga Boer, yung mga native, yan yung mga pang meat type wherein maganda yung klase yung meat nila. So ganun din itong mga meron din mga pang milk type naman. Actually, itong Anglo Nubian ay pwede rin siya pang milk type. No, Anglo Nubian, Saanen, Toggenburg, Alpine, no? At marami pang iba, no? Marami pang ibang klaseng kambing. Natatawag silang pang milk type kasi mas malakas sila mag-produce ng gatas. Pero yung meat nila ay medyo manipis. No, unlike dun sa Boer, sabi nila ay ang Boer naman ay pang meat type, pang karne siya kasi makapal yung kanyang karne, no? Tumitimbang nga minsan may umaabot ng 80 kilos, 120 kilos. Tapos yung gatas niya naman ay sapat lang doon sa anak niya kaya hindi siya natatawag na pang milk type. Pang meat type siya na klase. No, sa iba na malakas ang karne ng kambing doon sa lugar nila, yung mga pang meat type naman yung inaalagaan nila. Sa iba naman na malakas yung gatas ng kambing, malakas ang bentahan ng gatas ng kambing, no? Yung panggatas na kambing naman ang kanilang inalagaan. At ito pa, no, hindi lamang natatapos sa pag-aalaga ng ganong klaseng hayop na meat, hindi lamang yung kanilang kinikita ay doon lamang sa meat type, sa milk type, hindi lamang sa gatas, kundi may iba din, mas kumikita rin sila sa kanilang kambing doon sa mga pang-breed naman. Kasi yung mga babaeng kambing, syempre yun yung nagpuproduce ng gatas, yung mga lalaking kambing na ibebenta nila bilang pang-breed naman. Marami medyo mahal pa rin yung benta kasi nga mga imported, mga hybrid na mga klaseng kambing, medyo mahal yung benta nila. So may iba nga nagkakahalaga pa ng mga 20,000, 25 pataas, no? Iba-iba ring presyo. May iba yung mga upgraded, mayroong mga 10,000 ganyan. So yan ay naririnig ko lang, no? Pero wala tayong exact na mapagkuhanan sa ngayon. So yan yung mga usual na nila, pamamaraan. Meron pa nga yung mga hybrid talaga, yung mga imported na galing sa ibang bansa pa. Yung mga Boer type, meron dyan mga presyo sobrang mahal minsan, umabot ng 100,000 o isang piraso lang yan. So ganun ka mahal yung mga ganung lahing kambing, yung mga hybrid. Kaya bukod doon sa pang meat type, milk type na klase, minsan nga sobrang sayang kung kakatayin mo lang, mag-alaga ka ng ganung klaseng kambing. Tapos sabi nila pang meat type, tapos kakatayin mo lang, parang hindi mo kayang katayin sa sobrang mahal ng presyo, no? Siguro sa future kapag sobrang dami ng lahi niyan dito, so yung presyo niyan, no, malamang medyo magiging na yan, talagang presyong pangkarne na talaga yan. Pagdating ng talagang mapupuno na tayo ng ganong klaseng lahi dito ng kambing, so yung presyo niya, sinasabi ng pang meat type, magiging pang meat na talaga siya. Pero sa ngayon kasi, since medyo konti pa lang, medyo bihira pa lang yung ganong lahing kambing, so medyo medyo mahal pa yung mga presyohan. So depende rin sa pamamaraan. So yun yung nagiging example din natin doon sa pag nagtayo tayo ng ating negosyo ay ayun, kailangan maganda rin na meron tayong dagdag na value, no? Para naman maging iba naman or mayroon tayong diskarte, no? Sabi nga nila hindi lamang puro sipag, hindi lamang puro tiyaga, kundi kailangan din natin samahan ng diskarte. Malupit na diskarte, yung mga value adding natin, nagdagdag tayo ng hindi lamang yung value ng pera kundi yung mismong value ng produkto natin. May iba, no, nag-aalaga sila ng mga native chicken. Ang kanila naman panlaban yung nag-grow sila ng mga native chicken organically or naturally kasi pagka nagpapa-organic daw tayo sobrang mahal. So sa iba tinatawag na lamang nila ito na naturally grown kasi pinapakain nila yung mga manok nila ng mais, ng mga kasaba, yung mga damo, di ba? Yung mga insekto, yung mga natural na pagkain na sa paligid, yun yung mga ginagamit nila na pampakain, no?
So yun yung kanilang paraan naman para matawag na organic yung kanilang produkto or naturally grown. Yung naturally grown, yan, may option ka. Pwede mong i-grow na pakainin ng feeds at pakainin ng mga damo. Sa amin naman, yun ang paraan namin, naturally grown na naghalo din kami ng feeds. Hindi kami organically grown kasi may hinalo kami. Tulad ngayon, no, doon sa mga baboy namin, nabibigyan kami ng konting feeds, tapos yung kasaba, kamote, kangkong, gabi, alam naman natin na noong unang panahon man, di ba, yan yung mga ginagamit na pampakain sa mga alagang hayop. No, sa ngayon lang, medyo nagdagdag din tayo yung King's Vita Plus na vitamins. So, ito naman yung King's Vita Plus. Ito yung mga dinagdag din namin sa mga pagkain ng aming mga alaga. Sa pagkain ng manok, sa baboy, yon, sa pabo. So, yan, King's Vita Plus, no, na powder naman ito, na napakadaling ihalo din. Ito yung nabibili sa mga agri-vet stores, sa mga poultry supply nationwide. Napakadaling ihalo. Pwede sa tubig inumin, pwede sa pagkain, no? Kaya napakagandang gamitin ng King's Vita Plus. Yan, napakarami niya kasing sangkap, kaya ito rin yung napili namin gamitin, no, para dun sa mga alagang hayop. King's Vita Plus, ito ay registered sa Bureau of Animal Industry sa numerong VDAPM 18099. No, meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, probiotics, yan, calcium, D3 enzymes, meron din siyang mga yan, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, glycine, L-theanine, betaine. Andyan din yung vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. No, kaya ito yung ginagamit namin na vitamin sa aming mga alagang hayop. Yan, King's Vita Plus, na pwede ihalo doon sa mga pagkain o inumin nila. Kaya sa amin, mga natural na binibigay namin pagkain, no, okay na okay pa rin sa alaga namin. Maging yung mga inahin naming baboy na pinapakawalan namin, na naka-free range sa loob ng isang ranging area na medyo malawak. More on mga natural na pagkain kinakain nila. So far naman, no, hanggang ngayon ay okay pa rin yung paglaki ng mga baboy namin. No, so yun yung aming nagiging paraan lamang din doon sa pag-alaga ng mga baboy, no. So, yan yung mga simpleng siguro simpleng diskarte kasi sabi nga nila, no. Kahit naman sa realidad ng buhay, sa realidad ng mga nag-farming, ang dami nating nagsaka din na naranasan na natin na siguro marami sa mga magsasaka din sigurado, nakaranas din syempre ng pagkalugi kasi nandiyan yung pagkakasakit, nandiyan yung mahal ng bilihin, mahal ng feeds, no, tapos pag binenta minsan mababa. Yan talaga yung madalas na reklamo na naririnig ko sa mga ka-farming, sa mga kapitbahay din namin, ng mga nagbebenta ng baboy, nag-alaga ng baboy, yung gastos. No, kaya sa amin, gumawa tayo ng kakaiba, yung discarding kakaiba na hindi usual ginagawa. Kasi pagka gusto natin yung discarding madali, tulad na bagit natin, kapag gusto natin na madali, no, madaling bumili ng feeds, pero mahal. Kailangan lang natin ng malaking puhunan. Pero kung wala tayong masyadong malaking puhunan, medyo magpakahirap tayo na magtanim-tanim. Yung tulad na nabanggit natin lagi, yung mga kasaba, gabi, kamote, kangkong, yan naman, yung mga saging, yung bunga ng saging, pwedeng maibenta. Yung katawan na saging, pwedeng maipakain sa alaga. Tapos yung mga reject na saging, yung mga sirang saging, ay pwedeng ipakain sa alaga. No, ito ay parang integrated farming kasi yung mga bunga ng ating produkto, pwede nating maibenta. Yung mga kasaba, diba? Kung meron tayong maraming kasaba, yung laman niya, pwedeng ibenta, pwede nating pang merienda, pwedeng gawing puto, pwedeng gawing budbud, no? Tapos yung mga sobra naman nun, pwede rin natin gamitin ipakain sa mga alaga natin. Or pwede rin tayo magtanim na papakain sa alaga natin. May option tayo lagi, no? Kapag nagtanim tayo, kailangan lang talaga dagdag na diskarte, sipagan lang natin. No, ganun din sa mga gabi, yung laman ng gabi pwede nating lutuin pang ulam. Yung mga dahon ng gabi pwede nating lutuin pampakain sa alagang hayop. Yung kangkong pwede nating magtanim, yung pinakatalbos pwede nating gulayin. Yung mga medyo matitigas na part pwede nating tadtarin at ipakain natin sa ating mga alagang hayop. So yan yung aming nagiging pamamaraan din, yung tulad na nabanggit natin, kailangan gumawa tayo ng kakaiba. Hindi yung kung ano yung ginagawa ng karamihan na nalugi na sila, gagayahin pa natin. So para sa akin, no, gagawa ako ng ibang hakbang. Sabihin man nila na payat naman yung alaga mo. So sa ngayon nga, meron kaming naging experience doon sa mga inahin naming baboy. Meron kaming mga 5 inahing baboy, tapos may isa doon na sobrang taba. The rest medyo hindi sila mataba na sobra, pero sakto lang yung katawan nila. Pero yung isang pinakamataba naming baboy ay hindi nabubuntis. No, so taon na ang inabot nung unang naglandi siya lagi, pero hindi siya nabubuntis kahit may barako doon sa loob. Kahit nasasampahan siya, hindi siya nabubuntis. So, sobrang, sayang, no? Yung ginawa namin,
kinuha namin yung baboy, yun yung kinal namin kasi nga hindi siya nabubuntis. Habang yung iba na parang mapapayat, sila pa yung mas maraming mga anak, sila pa yung mas nagiging productive dun sa loob. So yun yung sa obserbasyon namin. Kaya minsan, hindi rin bastang maganda na sundan natin agad kung ano yung bash ng iba or halimbawa mababash tayo, inabayan tayo ng payat naman ang baboy mo, ganyan-ganyan. So hindi rin bastang susundin natin agad yun. Kailangan mas pakiramdaman natin yung sarili natin, masundin natin yung sarili natin kung ano yung naobserbahan natin mismo doon sa farm natin. Yun yung sa aking experience. Kasi marami rin ako nabisitang farm, no, mga ano rin yung mga inahin nila, hindi rin ganun katabaan, pero napaka-productive. Ang gaganda ng mga anak. Pero yung ina, hindi naman nagkulang yung pagkain kasi minsan yung mga natural na pagkain, hindi naman sobrang nakakatabayan, no? Pero napaka-productive nung alaga. Yun yung naobserbahan din natin. No, importante, nabibigyan pa rin natin sila ng sapat na pagkain, no, sapat na bitamina na kailangan nila. At kapag may sakit yung alaga natin, no, lalo na doon sa mga nag-alaga ng baboy, kumpletuhin na rin natin kasi merong iilan, may mga naging kapitbahay kami na yung mga inahin nilang baboy nung nanganganak na ang ganda ng anak, pero pagsapit ng ilang araw ay nagkakasakit naman. So sa amin, ang ginagawa namin dyan kapag may diarrhea ay huwag nating pabayaan lang. Mas maganda bigyan natin ng gamot kapag may diarrhea o may ubo, may sipon, no, may lagnat. Yung diarrhea talaga, yan yung isa sa naobserbahan namin na kapag napabayaan ay namamatay mga biik, sobrang sayang. So ginagawa namin dyan, pinapainom namin ng Panamox Forte. Yung Panamox Forte, hinahalo namin sa konting tubig, tapos yun yung tinitingal namin, no, konting tubig lang. Tapos yun pinapainom namin dun sa mga biik. No, kung isang grupo ng biik yan, mayroon kami napapansin na parang basa yung dumi nila dito. So yung isang grupong yun yung pinapainom namin ng Panamox Forte. No, Panamox Forte ang pangalan niya, nabibili sa mga Agribit stores din yan, sa mga poultry supply. Yung Panamox Forte, gamot din yan doon sa mga sipon, laway-laway, bulutong, kuraysa, cholera ng mga manok natin, yung mga sisiw, no, malalaking manok, yan, Panamox Forte, yan yung ginagamit namin. Meron din isang klase niyan, yung Panamox Couplet naman, yun naman yung itsurang tablet, na kapag yung mga manok natin, halimbawa yung mga nagsasabong, yung manok natin ay nasugatan, may sugat mula sa laban sa ruweda, ang ginagawa namin dyan, yung Panamox Couplet, yun yung pinapainom naman namin doon sa manok. No, up to 7 days, no, doon sa malalaking manok yan. O kahit yung may mga sakit din na laway-laway, bulutong kuray sa cholera, o yung mga sipon, ano pa ba mga sakit ng manok. Basta karamihan ng sakit ng manok, ang aming agad na ginagamot dyan itong Panamox, no. Panamox Forte sa mga sisiw, actually pwede din sa malaki. Panamox Forte, water soluble kasi siya na pwedeng ihalo sa tubig inumin nila. Yung Panamox Couplet, yan ay tsura tablet. No, kung nakatali yung manok natin or madaling hulihin, pwedeng painumin ng Panamox Couplet. Pero kung ang manok natin ay naka-free range at kontrolado naman natin inuman nila, pwede rin doon sa tubig inumin, ihalo yung Panamox Forte. So disclaimer lang ito na babanggit natin tungkol dito sa gamot. Ito ay based sa experience din namin na napakaganda rin naman. Kasi ang daming nagtatanong, ano bang epektibo na gamot? So yun yung sa experience namin, yun yung epektibo talaga. Panamox Forte sa mga sisiyo, sa mga biik, na may mga sakit, Panamox Couplet doon sa mga malalaking manok, sa mga pabo, no? At sa iba pang mga alaga namin, yung mga gansa, yung mga itik, no, yung mga pang-poultry na mga alaga na may mga sakit. Yun yung gamit natin. Panamox Forte, Panamox Couplet. Pagdating naman sa pampurga, napapansin natin yung alaga natin, hindi na nangingitlog. Yung pabo natin, yung manok natin, tumigil na sa pangingitlog. Sobrang payat. At kahit sapat naman yung binibigay na pagkain, so malamang may mga bulate. Kaya sa amin, ang ginagawa naman namin dyan, binibigyan namin ng worms to go. Worms to go yung gamit namin pampurga. So sabi nila, ano bang magandang pampurga? So sa akin, sa experience ko rin na napakagandang pampurga, na para sa akin talagang nakasigurado ako na okay yung pagpupurga ko kasi yung worms to go, nandyan na yung albendazole, meron din siyang praziquantel. Kaya yan yung ginagamit ko rin na pampurga doon sa mga manok namin, sa mga pabo namin, para naman matanggal yung bulate. Double action na siya. Meron siyang albendazole, meron pa siyang praziquantel. Kaya talagang tanggal bulate. So yun yung aming paraan din sa pagdating dito sa pag-alaga namin ng mga hayop, no? Tulad na nabanggit natin, kapag tayo nag-alaga ng hayop, maganda, diskartehan din natin kasi hindi rin ganun kadali. No, maganda nga kapag tayo yung nag-farming, kung tayo mag-umpisa pa lang, aralin muna natin, planuhin natin maigi yung gagawin natin, aralin, at ayun, kung may mga seminar, sumali tayo para naman talagang makuha natin yung mga impormasyon na kailangan natin. No? At saka, yun, mag-ipon tayo syempre ng ating gagawing puhunan. No, at kasabay ng ating kung tayo ay merong ginastusan na malaki, sabay muna natin sa trabaho natin as employee habang meron din tayong farming na ginagawa sa ating tabi. So, yan yung pagsabay natin. Para naman, kasi itong farming, kapag sa umpisa pa lang,
hindi ka talaga makaramdam dito, lalo na kung kunti pa lang, hindi ka pakikita dyan. Pero sa katagalan, kapag napapalago mo, napaparami mo, nabibuild mo na yung market mo, may sistema ka na doon sa ginagawa mo, so may malaking chance na siya. May malaking pag-asa din siya na mag-grow mo at magiging business mo na rin. No? So yan yung, sa akin, yan yung may share ko din sa inyo kasi based sa experience din namin, no, sa paglaga ng hayop, dito sa farming, at actually, lumalaki ako sa mga magsasaka magulang, at naranasan din namin na maghirap din sa farming, at naranasan din namin na kahit papaano kumikita rin dito sa pag-alaga ng hayop. Kaya ito, sana ay nakapulot kayo ng ideya dito sa ating naging topic ngayon, at sana ay kayo man, ay mapapaunlad nyo rin yung inyong pag-alaga ng hayop, at enjoy lang natin itong ating hilig, itong ating passion sa pagbubukid. So yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. At yun nga pala, tingnan muna natin kung meron tayong, ayun, wala. So, ayun, yun naman po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Ayan, thank you so much, Sir Jid, of Ka-Farming Angat Ka. Hello po. Ayan ha, I'm sure meron kayong maraming napulot doon sa mga na-share sa atin ni Sir Jid sa kanyang topic today, kung ano yung pwede nating diskarte para po tayo magtagumpay sa ating mga produkto mula po dyan sa ating bukirin. Ayan, at mula po sa ating Agri-Unique Chika, dito naman po tayo sa ating Agri-Balita, courtesy of our Inday Bajang. Mabuhay! Once again, ang inyong marites ng agrikultura, Inday Bajang. Magandang hapon po, Luzon, Visayas, and Mindanao. Andito na naman po tayo sa ating programang AgriSenso. Ayan, maraming salamat. Kamusta? Ano mga ganap sa inyong buhay dyan? Ako medyo nahihilo-hilo pa. Medyo ina-adjust ko pa kasi yung mata ko using my new eyeglasses na medyo nag-upgrade na yung grado ng ating mata. Somehow, sabi nga nung ophthalmologist, to check my eyes. Now, when you reach that age of 40, I'm proud to be on that age. Puhon-puhon. Ilang buwan na lang. Ayan, diba? Talagang there will be an adjustment on your eye grade. Ayan, diba? So, either, tataas. Talagang tanggapin na natin na medyo hindi na natin masyadong nakikita yung mga sa malapitan. Kailangan ng ilayo. So, ayan. Kaya ito yung new glasses I got para mas klaro ang lahat. Kahit nasa malayo ka, makikita kita. But to be honest, if I don't have a glass, I can't barely see letters within this level. Just like when you're reading a cellphone, talaga nakaganon yung mata. Kung maliit na nga, mas liliit pa talaga. So you have to take care of your eyes, please. Okay? Ingatan ang mga mata. Huwag masyadong ipagurin with using cell phones, laptop or whatsoever. Okay? Delikado. Ayan. Gaya nyo mga you can be somehow like me. It's very sad. Ayan. Anyway, ayan. Hatid ko na lang po ang mga good news po para sa inyong lahat, mga madi at padi, of course. Mga balitang dapat nyo pong malaman. Mga balitang napakaganda sa ear. So, diba? At least, ano yung mga interventions ng gobyerno natin with regards to agriculture and agri-fishery? Ayan. Makinig po tayo. Sa ating agri-balita ngayon, NIA or NIA, nanawagang huwag mag-aksaya ng bigas, lalo na may banta ng El Nino. Sus, tinuod gid na. Ayan, yan talaga yung aking apila. Ayan. Umapila sa ngayon si National Irrigation Administration Administrator Eduardo Guillen sa publiko na huwag mag-aksaya ng bigas o ng kanin. Ang pahayag ay ginawa ni Guillen sa gitna ng banta ng El Nino phenomenon na posibleng magkulang ang produksyon ng palay sa bansa. Kasabay nito, hinikayat din ni Guillen ng local government units na dapat ay may gagawin ding hakbang sa panahon ng dry spell. Samantala, nakukulangan pa rin si Danilo Fausto, ang presidente ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated sa mga hakbang ng Department of Agriculture. Dapat may mga paraan ang DA na kahit umiiral ang tagtuyot ay makakapagtanim pa rin ang mga magsasaka. Sinabi ni Fausto na 75% ang produksyon ng palay sa bansa ay mula sa mga irigasyon sa lugar. Bukod sa palay, apektado rin anya ng dry spell ang mga cash crops, kabilang ang mga gulay at ng root crops. If I can remember, naibalita natin last week na may mga ginagawa ng intervention or mga plano ang gobyerno with regards
El Nino, which is expected to really hit by next 2024. Though ngayon, we can feel ando na siya, pumasok na yung level ng El Nino sa atin, pero hindi pa natin masyadong ramdam kasi nga we still feel that ulan pa. But take note ha, kahit na El Nino, meron pa ring ulan, meron pa ring bagyo. Gaya nga ng sabi ng isang officer from Pag-asa na narinig natin sa balita, medyo kakaiba ang attitude ng bagyo pagdating ng El Nino. So yun ang dapat nating bantayan o maabangan. Ayun. So with regards sa mga pananim, isa sa mga interventions is chine-check na yung mga lugar, kung ano yung mga lugar na talagang nangangailangan ng saktong tubig with regards to pag El Nino phenomenon na talagang tumama na yung sobrang init. Also, magbibigay din sila ng mga seeds sa mga farmers natin, which is yung mga klase ng tanim na hindi masyadong nangangailangan ng maraming tubig. And syempre, gaya ng apela ng NIA or ng NIA sa publiko na huwag mag-aksaya ng mga kanin, kainin lang what is right at ano ang kaya ng inyong mga stomach. Okay? So, yung mga kumakain sa tawag nito, mga eat all you can, ayan, somehow be cautious on what you eat, kumain lang ng sakto, ayon sa inyong nakakaya ng inyong mga power sa inyong tummy. Syempre, isipin natin, pag magkukulang na naman ang supply ng bigas because of El Nino, the number one possibility is tataas na naman ang presyo. So, mag-i-import na naman tayo. Diba, napaka-sad na we are a rice-growing country pero we have to import kasi nagkukulang because of that. So, at least, in our simple ways, we can help to conserve rice, to conserve the palays, diba? At least it can be equally divided still for every Filipino despite of the threat ng El Nino. So, hindi pa natin alam anong pwedeng maganap, anong klaseng epekto, anong klaseng kaartehan na naman ng El Nino this time, anong epekto niya whatsoever sa pananim ng ating mga farmers in the agri-fishery sector as well. Kasi sa agri-fishery, nagrereklamo din sila. It's because may mga isda na masyadong sensitive as well sa napakainit na panahon. So, yan nga, pinupush nila yung pagbibreed ng mga isda na hindi masyadong maarte pagdating sa init na klima. Okay? So, let's help one another. It's still for everybody. It's for all of us. So, dapat tulungan tayo to somehow save or somehow do something for the El Nino phenomenon na tatama po sa ating bansa. Okay? So, ayan. So, there you have it. Yan po ang ating agri-balita ngayong araw na ito. Maraming salamat mga friends. Happy birthday sa isang friend ko, Ray Anthony Godoy, and to all those who are celebrating their birthdays today. Happy birthday po sa inyong lahat. Ayan, more blessings po and good health as always. Ito po si Inday Bajang. Maraming salamat. Back to Clara Tita. Ano ba yan? Nakamute tayo. Maraming salamat, Inday Bajang. At maraming salamat din po sa inyong lahat mga ka-asenso. Dahil po sa inyo, naabot po natin ang 30,000 followers sa ating Facebook page. Ayan. Yay! Diba? Sa loob ng magdadalawang taon na po ang AgriSenso at naabot na po natin ang 30,000 followers. Okay? So, ayan po. Ito po ay magsisilbi naming inspirasyon po na mas pagbubutihin pa namin ang aming mga contents at looking for more inspiring contents po para sa inyo, para po talaga sa inyo ito mga ka-asenso sa lahat po ng mga nasa farming at nagbabalak pa sa farming. Yan po ang layunin ng AgriSenso para po sa inyong lahat. Ayan, at hopefully po ay maayos na namin yung mga plans namin dito sa AgriSenso na mas palawakin pa namin ang aming magiging serbisyo po sa inyo. Meron na po tayong mga ipoproduce na mga success stories sa ating mga magsasaka. Yan po ang aming plano talaga na para mas marami pa po ang ma-inspire sa farming. Ayan. At tayo po ay overtime na masyado. Overtime na po tayo masyado. Maraming salamat po. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. Samahan niyo po ulit ako bukas. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight. Nandito na po si Queen CJ. Ready na po siya sa kanyang programa. Ayan! Thank you so much. God is good and God bless you po.
Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.